Ang mahiwagang rainbow tree ni Remy. Noong unang panahon, sa makulay na lupain ng Dulcet Meadows, may naninirahang masayahing konehong si Remy. Si Remy ay may pinakamalambot na puting balahibo at ang pinakamausisang mga matang kumikinang na parang mga sapiro. Gustong-gusto niyang tumalon-talon sa mga damuhan, tuklasin ang bawat sulok ng kanyang magandang tahanan. Isang maaraw na umaga, nagpasya si Remy na magtungo sa isang pakikipagsapalaran. Nais niyang hanapin ang alamat na rainbow tree, isang mahiwagang puno na sinasabing nagtataglay ng mga lihim ng damuhan. Ito ay isang lugar kung saan maaaring magtipon ang lahat ng mga hayop at magbahagi ng kanilang mga kwento, at matagal ng pangarap ni Remy na bisitahin ito. Sa isang talon, lundag, at sibad, nag-umpisa si Remy sa kanyang paglalakbay. Sa daan, nakasalubong niya ang kanyang mga kaibigan, si Hattie ang hedgehog, na matalino at mabait, at si Finley ang fox, na mabilis at tuso. Nagpasya silang sumama kay Remy sa kanyang paghahanap sa rainbow tree. Naglakbay ang tatlo sa Whispering Woods, tumawid sa Babbling Brook, at umakyat sa Gigalang Hills. Hinarap nila ang mga hamon, tulad ng pagsagot sa mga bugtong ng wise owl at paglaro ng taguan sa mapaglarong hangin. Sa wakas, matapos ang isang araw na puno ng tawa at saya, narating nila ang tuktok ng Harmony Hill, kung saan matayog at marangal na nakatayo ang rainbow tree. Ang mga sanga nito ay puno ng mga daong may iba't ibang kulay, kumikislap sa ilalim ng araw. Ginugol ni Remy at ng kanyang mga kaibigan ang gabi sa pagbabahagi ng mga kwento at sa pagtikim ng matatamis na bunga ng rainbow tree. Napagtanto nila na ang tunay na mahika ng damuhan ay hindi lamang nasa rainbow tree, kundi sa pagkakaibigan at kasiyahang kanilang pinagsaluhan sa daan. Kaya naman, natutunan ni Remy sa kanyang pakikipagsapalaran na kung minsan, kasing halaga ng destinasyon ang paglalakbay. Mula noon, nagkikita sina Remy, Hattie, at Finley sa ilalim ng rainbow tree tuwing linggo, gumagawa ng mga bagong alaala at inaalala ang mga lumang kwento.